Isa ang Pangasinan sa mga malalaking probinsya sa bansa. Dahil sa laki ng populasyon at lawak ng mga lupain nito, maraming oportunidad ang naghihintay. Kaya sa pag-upo ni Governor Ramon Gico III, inaasang mas lalo pang mapapakinabangan ito ng mga Pangasinense. Ito'y matapos pumirma sa kasunduan ang Land Bank of the Philippines at Province of Pangasinan ng loan na nagkakalaga ng 6 billion pesos. In-apply natin to because we're gonna use the fund for several developmental and economic enterprise projects. Ibig sabihin, kung ano yung mga projects na paggagastusan natin ito, kailangan may return of investment at the same time, nakakatulong sa mga pangangailangan natin sa lalawigan. Halimbawa, Isa sa kanyang mga big-ticket projects para sa probinsya ang paggawa ng Pangasinan East-West Expressway. to promote more events for the province upang sa ganon ay magkaroon ng mas maraming kabuhayan din ang ating mga kababayan through tourism and through construction. And then we provide a healthy Pangasinense, a healthy workforce, by improving our hospitals to encourage more investors through accessibility via this highway. Aabot sa 7 hanggang 12 taong babayaran ng lalawigan ang nasabing loan. Malaki man itong halaga, makakatulong naman ito para sa paglago ng ekonomiya ng probinsya. We will feel the rewards years from now at ito yung masabi nating pivotal move for the province. Ibig sabihin, talagang turn ito na move na gagawin natin upang iangat ang ating lalawigan. Kasabay ng pagkakaroon ng maraming trabaho ay ang pagresolba rin sa kakulungan ng pabahay. Kaya tiniyak rin niya ang pagkakaroon ng maayos na tirahan para sa mga Pangasinense. At maging cooperative lang sila at naintindihan naman natin na ayaw nating ilayo sila sa kanilang mga hanap buhay. So kung gagawa tayo ng pabahay, we have to make sure na andun na rin ang kanilang ang hanap buhay at meron na rin accessibility, transportasyon, meron na rin sigurong palengke at parang isang ecosystem siya, isang township siya. Maliban sa mga big-ticket projects, magagamit din ang naturang halaga para sa iba't ibang proyekto gaya ng rehabilitasyon ng Capitol Complex. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.